Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, kakaroon tayo ng another tutorial, ibang iba sa mga tutorial natin from our previous video. So this is about installing MetaMask wallet. So ano ba yung MetaMask? Kung familiar kayo ngayon sa mga kumakalat sa social media ng mga NFT games like Axieinfinity, Cryptoblades, Mydefipet. So yung mga games na yon is kailangan ng wallet, yung tinatawag nilang MetaMask. So yung MetaMask is a virtual wallet like our physical wallet. So pinaglalagyan siya pera or cryptocurrency. Ang pinagkaiba niya lang is virtual. So tingnan natin ano ba yung MetaMask. Sabi ni Google, MetaMask is a browser plugin that serves as an Ethereum wallet. Ibig sabihin, ang Ethereum kasi is an example of cryptocurrency. When we say cryptocurrency, hindi mo siya mahahawakan like yung Bitcoin, pero meron siyang value. Virtual currency. Sa atin, para siyang US dollar, peso, pero nahahawakan natin, 'di ba? So, ang Ethereum is an example of a cryptocurrency. Meron siyang value but hindi natin siya mahahawakan like Bitcoin. So, kung familiar kayo sa Bitcoin, example din siya ng cryptocurrency like Ethereum. So, sabi dito, user can store Ether and other ERC20 tokens in the MetaMask wallet. So, paano ba i-set up? So, back to our topic for today or video. Kailangan nating mag-setup or magsisetup tayo ng MetaMask. Ang gamit kong browser is Google Chrome browser. So paano? Punta lang tayo dito sa website ng MetaMask, metamask.io. Ayan. So download, meron kayo nakikita sa taas, meron din dito download now. So click natin yung download now. I-redirect niya tayo sa installation process. So Chrome, iOS, and Android. So merong different process on how to install sa iOS and Android. So sa ngayon for this tutorial, i-install natin siya sa ating Chrome browser. So click lang natin yung install MetaMask for Chrome. So ang mangyayari is i-redirect tayo sa Chrome Web Store. Sa Chrome Web Store is dito mo makikita yung mga extension or plugin na pwedeng i-plugin or i-add as extension sa ating Chrome browser. Yan, kung nakikita nyo dito sa aking upper right, meron akong mga extension added. So pag kinlik ko itong puzzle icon, yan, makikita nyo dyan yung mga extension na naka-add sa aking browser. Like for example, itong speed test. Yan, di ba? Dati ang ginagawa natin is pumupunta tayo sa speedtest.net. Ayan. Hanapin natin yung website, saka tayo makakapag check ng internet connection natin. So, para mapadali yung buhay-buhay natin, the Google Chrome Web Store is gumawa siya ng plugin. So, parang automatic na siya na i-click mo na lang siya. Para siyang bookmarks, kumbaga. So, pag kinlik mo dito, yan, accessible na siya. I-click mo lang yan. Ayan. So, makakapag-speed test ka na agad-agad. No need to go to the website for speed test. Yan. So, example lang yan, parang ganun yung gagawin natin. I-add lang natin yung MetaMask. Ayan. Ito yung MetaMask. Nandito na tayo sa Chrome Web Store. For me, kasi na-add ko na siya as extension. So, ang magiging status niya dito is remove from Chrome. Kung ikaw, bago ka pa lang, kung napapanood mo tong video na to, ang makikita mong icon or button dito is add to Chrome. Parang ganun. Add to Chrome ang lalabas dito. So, install or install to Chrome. So, i-click mo lang dito. Or pwede kang pumunta para makita mo dito sa extension. Ano pa ba ang mga possible extension? Ito, sa Teams. Ayan. Click natin to. Ayan, add to Chrome. Ganito yung magiging itsura niyan ng MetaMask. So, make sure din na kayo ay nakalagin sa inyong browser. So, paano ba mag-login? So, dito may makikita ka sa upper right. Yan. Magsa-sign in ka lang gamit yung Gmail address mo. And then, you're good to go. So, nandito na tayo sa Chrome Web Store. Back tayo. So, ano nga ba yung kanina? So, MetaMask. Ayan. MetaMask. So, ito. Click natin MetaMask. So, ayan. Sabi ko nga,
add to Chrome or install to Chrome, i-click nyo lang. Once done, dito, papunta na tayo dito sa ayan, lalabas na siya dito as extension. Para automatic na lalabas or makikita nyo, ipipin nyo lang siya. Ayan, pin. Ayan, para i-click nyo lang. So for this video is kikreate tayo ng panibagong account for the MetaMask. So yun. So added na siya. So ito yun guys. So ganito yung mga itsura niyan. Getting started. Welcome to MetaMask. Kiklik nila itong get started. So kung let's say may idea na about dito sa MetaMask, so pwede silang mag-import wallet or create a new wallet. May mga existing na sila. So since for this tutorial is panibago, create tayo ng panibagong wallet. So you click create a wallet. Ayan. Ayan. So i-click lang natin itong agree. Ayan. So magsiset tayo ng password. So for this tutorial, set lang natin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, so I have read and agree the terms and condition, create. Ayan, so ito yung secure your wallet. So open lang tayo ng notepad kasi kailangan natin to. Sabi dito, what is recovery phrase? Your recovery phrase is the master key to your wallet and fund. Sabi dito, never ever share your recovery phrase even with MetaMask. So if someone asks for your recovery phrase, they are most likely trying to scam you. So ayun guys. So for this video is ipapakita ko yung secured phrase or seed phrase kasi for this tutorial lang naman to eh. So next, click lang natin. Ito nakalagay dito, click here to reveal your secret phrase. So kapag kayo magki-create, so make sure na walang nakatingin sa inyo or i-keep you like how you keep your password. So i-click nyo lang yan. So ito yung 12 words yon, 12 words or phrase. So isa-save natin siya sa ating notepad. Nasa sa inyo yun guys. So next, make sure na na-copy paste nyo yun para kasi gagamitin nyo siya para i-back up. So kapag nakalimutan nyo yung password nyo dito sa MetaMask is kailangan nyo itong secret backup phrase. Okay? So ayan. So for this tutorial, ipapakita ko sa inyo lang. Ipapakita ko yung seed phrase kasi for tutorial purposes lang naman to eh. So sabi dito, please select each phrase in order to make sure it is correct. Ano yung una? North. Open natin North. Idea. Yan, confirm. Yan, congratulations, you passed the test. Keep your secret recovery phrase safe and it is your responsibility. Okay? So click all done. Ayan. Yan guys, meron na tayong MetaMask wallet. So Ethereum based siya. So, Ethereum mainnet. Ayan, may MetaMask na tayo. So pwede mo na tong gamitin para makapag-receive ka ng Ethereum or like sa mga cryptocurrency. Yan, pwede mo siyang gamitin. And then kung familiar kayo sa Binance Exchange, so pwede mo din i-add dito yung Binance Smart Chain. In the next tutorial guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-add ng Binance Smart Chain Exchange para magamit nyo din siya sa kung in the future is gusto nyo pumasok sa Axieinfinity or sa mga NFT games like Cryptoblades. So I hope guys na meron kayong natutunan for today's video. If you find it more interesting, please like and share and do subscribe to my YouTube channel para magiging updated kayo sa mga bagong videos tutorial na i-upload natin. And for you to be able to notify, please click that notification bell. Okay, so thank you guys and see you on the next video.